Magandang hapon po. Narito na naman tayo. Lesson 11 po ngayon ng Aklat ng Mga Gawa. At nasa sa stopover na naman ako. Stabing daan na naman. Nanggaling naman kami sa pagsundo kila Ma'am Baby at kila Ma'am Never, galing Pilipinas papunta rito. At ngayon pabalik na uli kami ng Kaohsiung. Ayan si Ma'am Never. Hi. At si Evangel, si Ate Baby ko nasa labas pa. Ayan mga kasama kong iba. Ayan, si Dali at si ano. Dala pangalawang set ng kambal yan na hindi magkampa. Ganda hapon sa iyo, Ina at saka Irene. Rick, nasa church ba kayo? Nang pasarado ng maigi. Happy yung Tita Baby, bilis. Sama ka sa mami. Oh, sige, so hello, Pastora Ina, mag-aral na tayo ng salita ng Diyos. Nag-umpisa na tayo last week ng pag-aaral tungkol sa buhay ni Apostol Pablo, kung paano siya nakakilala sa Panginoon. Kung tungkol sa background kay Apostle Paul, meron po akong series dati na ginawa na Ephesians at Philippians, nandun yun sa YouTube ni Joel Masaredo. Marami na akong background na ibinigay ron tungkol kay Apostol Pablo, kaya hindi ko na uulitin yun. Lakas. Hindi ko na po uulitin yon. Itutuloy. Balikan nyo na lang yung mga video na yon. Tingnan nyo sa YouTube ni Joel Masaredo para sa mga background sa buhay ni Apostol Pablo nung siya ay hindi pa nakakakilala sa Panginoon. So, pumunta na agad po tayo sa Aklat ng Gawa, Chapter 9. Gawa, Chapter 9. Gawa, Chapter 9. Natapos na po tayo ng verse 19. Yung si Apostol Pablo ay nabulag, tapos pinag-pray siya ni Ananias, kaya siya nakakita uli. Kaya doon tayo nagtapos. So, pagdating ng mami. Okay. So, dito na po tayo sa verse 20. Pumunta siya sa mga bahay-sambahan ng mga Hudyo at ipinangaral si Jesus ang anak ng Diyos. Chapter 9 po tayo ng gawa. Mula verse 20 ako nagbabasa. 21. Nagtaka ang lahat ng nakarinig sa kanya. Sinabi nila, hindi ba't ito ang taong umuusig sa mga tagasunod ni Jesus doon sa Jerusalem? Hindi ba't naparito siya para hulihin ang mga kumikilala kay Jesus at dalhin sa mga namamahalang pari? No? So, yung mag-uusig, bakit bigla itong nakita nila na, teka muna, bakit nangangaral ito? Di ba galit ito kay Jesus? Bakit ngayon nagsesermon ito tungkol kay Jesus? So, naiba yung sitwasyon, ano po? So, dyan tayo mag-uumpisa. Ano pa yung mga nangyari dyan? Pero mag-pray po muna tayo. Ama naming Diyos, salamat po sa inyo sa tanghaling ito, sa pagkakataong ipinagkaloob nyo sa amin upang mag-aral ng inyong mga salita. Inihiling po namin, Panginoon, ang inyong gabay, ang inyong basbas sa amin. Lord, wala po kaming pag-asa kung wala kayo. Kayo po ang aming pag-asa. Salamat po, O Diyos, sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Tatry ko nga pong yan, para medyo makita. Masyado ho kasi ngayon eh. Dali lang. Yan. Ay, sorry po. Hindi, okay na pati. Okay na yan. Yan o. Oh. Yan. Ayan, mas maliwanag ng konti. Yan. Okay. Pasensya na po. Okay, so, yung pumunta sa Damasco para usigin,
yung mga naniniwala sa Panginoong Jesus, ay siya na ngayon ang naniniwala sa Panginoong Jesus. At nagtaka yung mga tao. Ngayon, ano nangyari pagkatapos nito? Kailangan pumunta tayo sa aklat ng Galatia chapter 1. Babasahin ko po muna rito. Tapusin ko muna ang pagbasa yung Gawa chapter 9 sa verse 22. Lalong humusay ang kakayahan ni Saulo sa pangangaral at hindi makasagot sa kanya ang mga Hudyo sa Damasco nang patunayan niyang si Jesus ang Kristo. Pagkalipas ng ilang araw, nagtipon ang mga Hudyo at nagplanong patayin si Saulo. Araw-gabi nilang inaabangan si Saulo sa mga pintuan ng lunsod upang patayin, pero may nakapagsabi kay Saulo tungkol sa plano nila, kaya isang gabi, isinakay siya ng mga tagasunod niya sa malaking kaing at ibinaba sa labas ng pader ng lunsod. Hindi po yan ang lahat na nangyari. Kailangan para makumpleto yung nangyari. So, nabulag siya, ipinanalangin, nakakita, at nung makakita, ano yung agad na ginawa niya? Pumunta po tayo sa aklat ng Galatia. Galatians chapter 1. Galatia chapter 1. Babasahin natin mula sa verse 15 na lang. Galatia chapter 1 verse 15. Ito yung nangyari kay Apostol Pablo. So, na-convert na siya, pinagaling na siya, pinag-pray siya ni Ananias, no? Naging mananampalataya na siya ng Panginoon. Verse 15 po muna tayo. Ngunit sa awa ng Diyos, bago pa man ako ipinanganak, binanggit na natin dati yan, pinili na niya ako at tinawag upang ihayag sa akin ang kanyang anak para maipangaral siya sa mga hindi Hudyo. Nang mangyari ito, hindi ako sumangguni kanino man. Ibig sabihin, nung time na na-convert siya, no, nung nabulag, tapos dumilat at nag-uumpisa ng mag-witness tungkol sa Panginoon, meron siyang ginawa. Verse 17, hindi rin ako pumunta sa Jerusalem para makipagkita sa mga naunang naging apostol kaysa sa akin. Sa halip, pumunta ako sa Arabia at pagkatapos ay bumalik ako sa Damasco. Take note, ano po? Nasa Galatians chapter 1 tayo, verse 17. Yung dulo, sa halip pumunta ako sa Arabia at pagkatapos ay bumalik ako sa Damasco. Verse 18, pagkatapos ng 3 taon, pumunta ako sa Jerusalem para makipagkita kay Pedro at 2 linggo akong namalagi sa kanya. Wala na akong nakitang iba pang apostol maliban kay Santiago na kapatid ng Panginoon. Pag ipagsasama mo yan, dun sa binasa natin kanina sa Gawa chapter 9, no? Ako lang po, medyo lumamig. Pag pagsasamahin natin yan, dun sa binasa natin sa Gawa chapter 9, ganito yung nangyari kay Apostol Pablo na kumpleto. So, papunta siya sa Damasco para usigin yung mga Christian doon, kaya lang ay nakatagpo niya ang Panginoon sa daan. Pagkatapos, nabulag siya. So, inakay siya sa loob, 3 araw siyang nag-aayuno, hindi siya kumakain, hindi umiinom, nananalangin lang siya. At dun sa loob ng 3 araw na yon ng pag-aantay ni Apostol Pablo, ay binigyan siya ng Panginoon ng pangitain na siya ay pinagpe-pray at siya ay nakakita at ipinahayag sa kanya ng Panginoon na siya ay pinili. At nung siya ay makakita na uli at maipag-pray na uli. Sandali lang po. Nasaan na yung mode? Ay, hindi ka pwedeng lumabas mag-isang. Samahan mo nga ka na. So, nung siya ay makakita na, hindi muna siya agad nangaral. Hindi rin siya agad umuwi sa Jerusalem, doon sa pinanggalingan niya. Nagpunta muna siya sa desert sa Arabia. Ano ginawa niya ron? Now, hindi nga yan nabanggit sa aklat ng Gawa eh. Hindi na isulat ni Lucas yung detalye na yan. Si Pablo na ang nagdagdag niyan nung sinusulat niya yung Galatia. Binanggit niya na pagkatapos ng incident na yon, nagpunta muna ako sa Arabia. Maraming nag-i-speculate na, marami na ang nagsasabi, baka dito siya nagkaroon ng pangitain, baka dito siya inakyat sa langit, baka dito siya tinuruan ng Panginoong Jesus ng mga kapahayagan tungkol sa
sa kaharian ng Diyos, ano man yon. So na, napunta muna siya sa disyerto, ayokong idiin sa inyo, no? Ayokong gawing definite yung sagot kasi po hindi talaga malinaw sa Biblia kung ano ang ginawa ni Apostol Pablo sa Desert of Arabia. Ang pwede lang nating magawa ay marahil dito siya kinausap ng Panginoon ng lubusan, dito ipinakilala sa kanya ang Panginoong Hesus ng lubusan, marahil kung ano pa mang pagtuturo sa kanya ng banal na espiritu. Pero makakarinig kayo ng mga pagtuturo na talagang dinedefinite nila na dito sa Desert of Arabia, dito siya dumaan sa School of the Holy Spirit ng 2 years. Hindi naman masamang sabihin iyon at marahil nga. Kaya lang, ang sinasabi ko sa inyo, hindi eksaktong binanggit sa Biblia yon. Ang alam lang natin, pagkatapos niya sa Arabia, bumalik uli siya sa Damasco. At pagdating dun sa Damasco, basahin uli natin yung binasa natin kanina. Verse 21. Nagtaka ang lahat, no? Chapter 9, verse 21 ng gawa. Nagtaka ang lahat ng nakarinig sa kanya. Sinabi nila, hindi ba't ito ang taong umuusig sa mga tagasunod ni Jesus doon sa Jerusalem? Hindi ba't naparito siya para hulihin ang mga kumikilala kay Jesus at dalhin sa mga namamahalang pari? Now, take note, verse 22. Lalong humusay ang kakayahan ni Saulo sa pangangaral. Lumago na siya. Nag-increase yung kanyang kakayanan sa pangangaral, sa pagpapatunay na ang Panginoong Jesus nga ay hindi kalaban, siya ang Kristo. No, lalong humusay ang kakayanan ni Saulo sa pangangaral at hindi makasagot sa kanya ang mga Hudyo sa Damasco nang patunayan niyang si Jesus ang Kristo. Now, again, hindi ko na po babalikan yung dati kong yung iba kasi sa inyo hindi niyo napanood yon, pero nagkaroon ako ng series. Uulitin ko uli, nasa Facebook yan ni Joel Masaredo, ng Ephesians at saka Philippians. Pero it is interesting to note, something must have happened. Ito yung dahilan kung bakit maraming nag-iisip na dun sa Desert of Arabia, doon siya talaga naturuan ng banal na espiritu. Kasi dati si Apostol Pablo po ay Pariseo. Tapos ang teacher niya pa ay si Gamaliel. Marami siyang alam tungkol sa kasulatan. Pero sa dami ng kaalaman niya tungkol sa Old Testament, hindi siya nagkaroon ng pagkakilala sa Panginoong Jesus. Can you imagine si Apostol Pablo? Nasa templo araw-araw tinuturuan. Araw-araw kasama niya si Gamaliel, tinuturuan siya ng mga kasulatan ni Moses. At habang tinuturuan siya, nandoon naman sa labas, nagpapagaling ang Panginoong Jesus, bumubuhay ng mga patay, nagpapakain ng maraming tao. Si Pablo naman, aral ng mga salita ng Diyos, hindi niya makilala kung sino ang Kristo. No? Wala kanyang kaisipan. Kaya something must have happened sa kanya doon sa Desert of Arabia. Na pagkatapos niya doon sa disyerto na yon ay lumago yung kanyang kakayanan. Kaya niya na ngayong patunayan. Si Jesus pala. Siya pala yung tinutukoy. Siya pala yung lahat ng pinag-aralan ko. So you see, you can have lots of head knowledge. Pero kung wala kang spirit of knowledge and revelation, no, pagka hindi ipinahayag sa iyo ng banal na spirito ang tungkol sa Panginoon, walang mangyayari sa iyo. Ganyan na nangyari kay Apostol Pablo. So ngayon, siya ay nakaunawa na dahil naturuan na siya ng Panginoon. So nangangaral na siya. Ano ngayon na nangyari? Verse 23. Take note, gano'n siya katagal tumagal sa Damasco? 3 years po. Natatandaan nyo bakit siya nagpunta sa Damasco? Tumawag kasi makakat yung ano. Ulitin ko po.
Gaano katagal sana ang balak ni Apostol Pablo na tumigil dun sa Damasco? Hindi siya magtatagal dun. Mag-uusig lang sana siya ron. Ang nangyari tuloy sa kanya, naging 3 years tuloy, hindi siya nakauwi sa ano, sa Jerusalem. Bakit? Napunta na siya doon, natutok na siya, nandito na rin lang ako, mangaral na ako. Nakalimutan na ni Apostol Pablo yung kanyang pamilya na kanyang iniwanan. Nakalimutan niya na yung teacher niya. Di natin alam kung may lesson pa sila na wala na, sa, na ano na, na totally na transform yung kanyang buong plano. At dahil siya'y nangangaral na, ano yung ginagawa niya dati sa mga nangangaral? Inuusig niya. Ano ngayon ang gagawin sa kanya? Uusigin din siya ngayon. Oh, tignan natin. Verse 23. Pagkalipas ng ilang araw, nagtipon ang mga Hudyo at nagplanong patayin si Saulo. Eh kasi, dapat patayin ito kasi lalakas ang mga mananampalataya rito, mga kabilang sa alagad ni Jesus. Bakit? Eh yung dating kalaban, kakampi na, kaya lalakas ang loob nila. O kita nyo na, kami tama. Scripturally, kami ang tama. At saka wala nang uusig sa amin, yung promotor, naligtas eh. Diba? Kaya yung mga Hudyo ngayon, sabi nila, baba, kailangan patayin natin ito. Matatalo tayo niyan. Lalabas na sila nga ang tama. Tandaan ninyo, ang alam ng mga tao noon, si Jesus ay hindi nabuhay sa mga patay. Si Jesus ay ninakaw ng mga alagad. Yun ang paniniwala nila. E pinapatunayan ni Apostol Pablo, hindi, nabuhay siya, ganyan, etc., etc. Yari ngayon si Apostol Pablo. Verse 24. Araw-gabi nilang inaabangan si Saulo sa mga pintuan ng lunsod upang patayin. Pero may nakapagsabi kay Saulo tungkol sa plano nila. Ano kaya nasa isip ni ano no, ni Apostol Pablo? Ano, pagkaraan lang na ilang taon, Pablo, may gustong magpapatay sa'yo. Ano kaya naglalaro sa isip niya? Lord, dati ako yun eh. Dati ako yung nasa kabilang fence, yung gustong magpapatay sa mga alagad nyo. Ngayon ako na ang alagad nyo, may gusto nang magpapatay sa akin. Ano yung nangyari? Kaya isang gabi, isinakay siya ng mga tagasunod niya sa malaking kaing, malaking basket, at ibinaba sa labas ng pader ng lunsod. Papasok si ano, si Pablo sa Damasco 3 years ago. Siya papasok sa Damasco na sa pintuan. Katanghali ang tapat siya papasok sa Damasco. Ngayon lalabas siya sa Damasco gabing gabi. Sa dilim ng gabi at hindi siya dadaan sa pintuan. Alagad na siya ni Kristo ngayon. Wala na siyang karapatan na dumaan sa pintuan ngayon. Tinanggalan na siya ng karapatan ng mga tao. Binabantayan na siya doon. Kaya para siyang isang kagaya nung inuusig niya dati na tumakas sa basket. Si Pablong magaling, si Saulo na nakatingin nung binabato si Esteban, nandito siya ngayon, seemingly helpless. Parang walang magagawa. Kailangan iligtas niya yung kanyang buhay. No doubt mga kapatid, tinitiyak ko sa inyo, hindi naisip ni Apostol Pablo na mamamatay na siya nung time na yon. But it is interesting for me to note this at huwag niyo po itong tatandaan. Kahit si Apostol Pablo ay kinilos ng Panginoon, kahit siya ay binigyan ng kapangyarihan, binigyan ng kakayanan, ang hindi ibinigay kay Apostol Pablo ay yung physical comfort. Meron siyang physical hardship na palaging sumama sa kanya. Ano yan? Ano? Poetic justice? Ibinabalik sa kanya ng Panginoon yung lahat ng pag-uusig niya sa iba? Ang point dito ay, Panginoon, sawayin niyo yung mga umaano na yan. Yung mga umuusig na yan sa akin. Walang nakitang prayer dito na nalaman ni Saulo at nanalangin siya na hadlangan ng Diyos yung kanilang mga balak. Walang nagkaroon ng prayer sa paghadlang ng kanilang balak. Kailangan lang, marahil leading ng Panginoon sa kanya, umiwas. That's how weak you are, Paul. Hindi ka na malakas ngayon. You in weakness, you will find strength. At makikita mo
dahil ikaw ay lingkod ng Diyos, may mga panahon na parang helpless ka, nagtatago ka, ibinababa ka lang, kailangan mo ng tulong ng iba. Nung si Pablo ay hindi pa mananampalataya, siya ang ano, tumutulong sa lahat ng mga nanguusig. Ngayong nakakilala siya ng, sa Panginoon, hindi na siya nag-iisa, hindi na siya malakas, kailangan niya rin ng tulong ng iba. Naaalalay sa kanya. He now became a member of this group, of this family. At tutulungan siya. Ano sumunod na nangyari? Tuloy po natin. Verse 26, Gawa chapter 9. So, alis sa Damasco. Verse 26. Pwede ko bang reviewin uli para doon sa mga nagno-notes, lalo na doon sa mga miyembro rito sa Taiwan? Punta si Apostol Pablo sa Damasco para mangusig. Sa daanan, nakatagpo niya ang Panginoon. Pumasok sa Damasco na bulag, 3 araw, 3 gabi, nag-fasting, nanalangin. Pinagaling sa pamamagitan ni Ananias, pumunta sa disyerto ng Arabia. Ano man ang ginawa sa kanya ron, but something happened to him. Pagbalik niya sa Damasco, tumagal siya ng ilang taon doon, no, 2-3 taon na nangangaral, at palakas ng palakas yung kanyang kakayanan. Pagaling siya ng pagaling ng kakayanan para patunayan na si Jesus nga ang totoong Kristo. Siya yung iniintay ng mga Hudyo. Pagkatapos noon, may banta sa kanyang buhay, kaya siya ay ibinaba sa basket sa gabi, sa pader. Kung tayo ay mareklamo, kung ikaw yon, Panginoon, akala ko po ba kayo'y sumasama? Sinasaway ko yan, lalakad ako dyan, hindi nila ako makikita. In the name of Jesus, kahit dumaan ako sa... Oh, may mga panahon na ganon. Pero palagay ko, ito yung panahon na ipinapakita ng Diyos kay Pablo, now you are weak. Now, kailangan mong maging dependent sa akin at kakailanganin mo yung tulong ng iba. Okay. So, verse 26 na tayo. Chapter 9, verse 26. Ano oras na ba? Okay, mahaba pa po. Ngayon, hindi 30 minutes kasi aklat ng mga gawa ito eh. Kaya, mas mahaba-haba po tayo. Verse 26. Pagdating ni Saulo sa Jerusalem, gusto sana niyang makisalamuha sa mga tagasunod ni Jesus, pero takot sila sa kanya, hindi sila naniniwala na siya'y tagasunod na rin ni Jesus. Nung time na yon, mga kapatid, wala pang Facebook. Hindi ka pwedeng makalive nun na, ay, si Pablo, tignan mo yan yung mga usig, tignan mo nangangaral, ilive mo, ilive mo. Bilis, ilive nyo, tignan nyo. I-picturean mo, i-post mo para makita ng mga mananampalataya sa Jerusalem. Siguro, gagawin natin yun, ano? Nakalive lagi si Apostol Pablo. O, wala pang ganun noon. Hindi rin siya mapicturean. Talaga naman pinipinta siya habang ano. Lahat ng report tungkol sa transformation ni Pablo ay palaging word of mouth lang. Palaging ano lang, sabi-sabi lang. At wala naman tayong nabalitaan na nagkaroon ng mga alagad na isinugo papunta sa Jerusalem mula sa Damasco. Bakit? Take note. May mga taong nagbabantay sa ano, saan? Sa gate laban sa mga mananampalataya. Kaya ano sila noon? Ingat sila noon. Kaya nung dumating si Apostol Pablo sa Jerusalem, it must have been an event. Una sigurong napinuntahan ni Pablo yung mga kaibigan niya, no? At sinasabi sa kanya, ano na nangyari sa iyo, Prad? Yung teacher niya na si Gamaliel, ano kayang iniisip ni Gamaliel tungkol doon sa kanyang estudyante? Kasi yung nag-teacher, yung nagturo, si Gamaliel, hindi rin niya nakilala ang Panginoon eh. Pero ang talino niya sa kautusan, ang talino niyang magpayo, pero hindi niya rin nakilala ang Panginoon eh. Alam niyo, salamat sa Diyos, ang kaligtasan hindi nakabase sa katalinuhan ng tao. Purihin ang Panginoon. Marami sa atin ang talagang papalpak eh. Salamat sa Diyos kahit tayo'y mahihina, kahit tayo'y mangmang, sabi sa Biblia, pinili tayo ng Diyos. At sa pamamagitan ng mga simpleng mga tao, ipapahiya ng Diyos yung matatalino. Meron ding mga matatalino na lalong magiging matalino nga pagka sila ay lumapit sa Panginoon. So sabi rito, takot yung mga tao, ayaw lumapit kay Pablo. Kaya alala sila. Siguro, makita ni Apostol Pablo yung isa,
Sino ba rito yung mga mananampalataya? Sino ba yung mga ipinakulong ko dati? Sino ba yung mga ano, gusto ko makausap yung kusino ba dyan? Ay, walang ano, hindi. Hmm? Mamaya dyan eh, isa lang yan na ano eh, isa lang yan na, kumbaga, mahaba ang, it's a long ploy, no? Pakanalang yan, na tatlong taon, pero pakanalang yan, para makapasok ka dun sa inner circle. Para makapenetrate ka kasaulo, kila Pedro, kila Juan, kila Santiago. Baka yun lang ang pakana mo, kaya nagpapanggap ka lang. Ano nangyari? May isang tao na ang pangalan ay Bernabe. Natatandaan nyo ba kung sino po si Bernabe? Balikan nyo natin ng konti sa Gawa chapter 4. Gawa chapter 4. Nung nagbebentahan ng mga bahay at lupa, oh, ayan, nagbigay ng prayer si Pastor Luis, the birthday pastor. May the Lord continually fill us with heavenly wisdom and knowledge for His purpose. Amen. Kagaya nung sinabi ko sa inyo, ang pinagkakalooban ng Panginoon ng kaunawaan, base doon sa Matthew 13, ay yung mga tao na sumusunod sa kanyang salita. The more you obey God's word, the more He pours into you. Dahil ang Panginoon matalino, hindi siya magsasayang ng mahalagang bagay sa isang tao na hindi naman susunod. O gusto nyo ng more knowledge, more wisdom, humingi ka sa Panginoon, Lord, give me an obedient heart. Bigyan nyo ako ng submissive heart. Pag merong kanyan, then God will supply the wisdom. God will give you the knowledge. Happy birthday, Pastor Luis. Pagka ako'y nakauwi dyan, saka na lang tayo magkainan ng masasarap na paksi, ano? Pakbet at saka paksiw. Sa chapter 4 ng Gawa, verse 36, ganyan din ang ginawa ni Jose na taga Cyprus na mula sa lahi ni Levi, tinatawag siya ng mga apostol na Bernabe na ang ibig sabihin ay tagapagpalakas ng loob, son of consolation. Ibinenta ni Jose ang kanyang lupa at ang pera'y ibinigay niya sa mga apostol. Ito si Jose. Meron siyang pagpapalakas, no? Siya taga-encourage, taga-aliw. Oh, yun ang role niya sa church. At giver din siya. Dito sa panahong ito, takot yung mga tao. But praise God, the Lord used this person. Hindi siya kabilang sa 12, si Bernabe. Hindi siya kabilang dun sa 7 na ano na deacons, but the Lord used him. He sensed, nakita niya yung genuineness, yung pagiging totoo ni Pablo. Kaya siya yung pumunta kay Pablo at kinuha niya si Pablo, halika rito. Ako ang magsasama sa iyo. I can just hear whispers dun sa mga alagad. Naku, huwag mong anuhin yan, huwag mong puntahin yan. Hindi, kilala ko ito. Alam kong totoo na yan. This is a genuine changed man of God. Na napag-pray ko na yan. At dahil sa si Bernabe na yung ano, kumbaga eh, sponsor, okay. Dinala si, ano, si Apostol Pablo. Verse 27, pero isinama siya ni Bernabe at dinala sa mga apostol. Ikinuwento ni Bernabe sa kanila kung paano nakita ni Saulo ang Panginoong Hesus sa daan at kung ano ang sinabi sa kanya, at sinabi rin niya ang katapangan ni Saulo sa pangangaral tungkol kay Hesus doon sa Damasco. Alam nyo, ang dami-daming mga mananampalataya ngayon, mangangaral, gusto magkaroon ng kaloob ni Apostol Pablo. Pero alam nyo, our church is very much lacking nung mga kagaya ni Bernabe. Nung magtatanggol sa mga mananampalataya, yung magiging middle person, yung tagapamagitan, no, yung tagapagpalakas. Ano ginawa ni Bernabe? Hindi nga makasalita sa kanila si Saulo eh. Si Bernabe ang umentra. Siguro in-interview niya si Pablo. At pagkatapos niya interviewin, na-sense niya yung spirit, siya ngayon ang pumunta sa mga alagad at sinabi niya, Pedro, makinig kay sa akin, meron ako sasabihin sa inyo, ang kapatid na ito, ganito ang ginawa sa kanya ng Panginoon, ganyan, etc. At alam niyo ba, napakatapang nito, ipinagtanggol nito ang salita ng Diyos, etc. Kaya na
na himas-himasan yung mga alagad, pero dalawa lang yung nakilala ni ano, Apostol Pablo personally. Dalawa lang. Si Pedro at saka si Santiago. Balikan natin yung Galatians chapter 1. Ano oras na? Tama ba yan? 2:30? Mahaba pa oras. Galatians chapter 1. Tingnan nyo. Balikan natin. Bigyan nyo ako ng 15 minutes pa. Kahit 1 hour tayo, hanggat maaari, gusto ko mga 45 minute lecture lang yung ibibigay ko pagka sa Acts. Galatia chapter 1. Tingnan nyo. Basahin uli natin. Verse 18. Galatians 1:18. Sabi rito, pagkatapos ng 3 taon, pumunta ako sa Jerusalem para makipagkita kay Pedro. 2 linggo akong namalagi sa kanya. Paano siya nakapamalaging kasama si Pedro? Paano siya nakitira doon? Siyempre, si Apostol Pablo, you cannot ride with us anymore, Saul. Yung mga dating kaibigan niya, huwag ka nga rito, doon ka. Hindi ka na pala kasama namin. Huwag ka nga dito. Tiyak dahil sa kanyang panibagong pananampalataya, his group before, yung mga barkada niya, wala na. Sino ngayon ang tatanggap sa kanya? Eh yung pamilya niya, hindi rin naman natin alam kung ligtas na nung time na yon. So wala siya, wala kahit isa. Salamat sa Panginoon, pinadala niya si Bernabe. Ngayon, sumama si Apostol Pablo, nandito kay Pedro. 2 linggo. Tapos, wala na akong nakitang pang ibang apostol maliban kay Santiago na kapatid ng Panginoon. Mga kapatid, hindi yan yung Santiago na sa 12 alagad ha. Si Santiago yan na anak ni Maria, kapatid ng Panginoon sa laman. Meron yata akong, hindi ko alam kung nasa video, kung nanonood si Wewe ngayon, nagkaroon ako ng message tungkol sa mga kapatid ng Panginoong Jesus. Alam niyo nung ang Panginoong Jesus ay nangangaral, yung mga kapatid niya hindi naniniwala. Pero nung siya ay nabuhay na sa mga patay, naniwala na rin sila, kasama sila sa nakakita sa Panginoon sa pag-akyat niya. At nung na-constitute na yung church sa Judea, katulong na yung mga ano, yung mga anak ng Panginoon, yung kapatid ng Panginoon na mga lalaki, sila na yung kasama sila sa leadership. Hindi lang yun. Sabi pa ni Apostol Pablo, yung mga kapatid ng Panginoon, nagmimisyon din, kasama pa nila yung mga asawa nila sa pagmimisyon. Ibang ano yan, pero papahanap ko po kay Wewe. Nagkaroon ako ng message na ganyan eh. Natatandaan niyo ba yon, Dali? Na tinuro ko tungkol sa mga kapatid ng Panginoon. So anyway, yun yung dalawa na na-meet ni Pablo. Si Pedro at saka si Santiago. Siyempre, may nakita rin siyang iba. Pero yung mga bigatin, kumbaga yung leadership, hindi na niya na-meet yung iba. Tuloy po natin ang pagbasa. Balik tayo sa Gawa, chapter 9. Sa verse 28 na tayo. Kaya mula noon, kasama na nila si Saulo at buong tapang niyang ipinangaral ang tungkol sa Panginoon saan man sa Jerusalem. Oh wow, what a sight. Ano kayang panoorin nito? Nako, tinitiyak ko sa inyo. Kung may Facebook noon, palagay ko lagi naka-live si Pablo. Sino nagla-live sa kanya? Yung sarili niya? Hindi. Yung mga dati niyang ano, inuusig. Tingnan mo. Oh. Sa buong Jerusalem raw, kung saan dati siya umiikot para usigin yung mga tao, doon siya paikot-ikot, pinapangaral niya si Jesus. Pinapangaral niya si Jesus. At ito, siyempre, nung nagtuturo pa ako ng Acts, meron akong ano dyan eh, catchphrase. At pagka may ginagawa ang Panginoon, may pangaral, anong susunod? Sasabihin ng mga estudyante ko, enter the Jews. Mga Hudyo, nandiyan dyan. Verse 29. Nakipag-usap din siya at nakipagdebate sa mga Hudyong nagsasalita ng Griego. No, mga ano to, mga intellectual to eh. Pero nagalit sila at nagplanong patayin siya. Nang malaman ng mga mananampalataya ang plano nila, inihatid nila si Saulo sa Caesarea at pinauwi sa Tarsus. So ano nangyari?
death threat na naman. Dalawang lugar pa lang nakakapangaral si Pablo, sa Damasco at sa Jerusalem, parehong may death threat. Naalaman na naman ng mga alagad, umuwi ka na muna, no? Inatid na naman, alis ka na. Balik sa, pumunta ka sa Caesarea, tapos bumalik ka sa Tarsus, doon ka muna sa bayan nyo. At least doon walang papatay sa'yo, nandun yung mga kamag-anak mong nagmamahal sa'yo. Hindi ka nila basta-basta masusugod roon dahil mahalaga sa mga Hudyo yung pamilya, ba. Dito mo pa ako papatayin sa tahanan ng tatay ko. Sige, uwi ka muna doon. Balik sa hometown. Verse 31. Pagkatapos noon, naging matiwasay ang pamumuhay ng iglesia sa buong Judea, sa Galilea at sa Samaria, lalo pang lumakas ang kanilang pananampalataya at namuhay silang may takot sa Panginoon. Pinalakas ng banal na espiritu ang kanilang loob, kaya lalo pa silang dumami. Nag-umpisa yung kwento ni Apostol Pablo sa chapter 8, chapter 7, na ginamit siya ng kaaway. Pero mga kapatid, makinig kayo. Ito si Pablo. Ayan yung kaaway, tuwan-tuwa. Nasaan ang Panginoon? God's ways are always higher. God's ways are always higher. Wala kailanman magkakaroon ng pagkakataon na nakaisa si Satanas sa layunin ng Diyos. Wala kailanman. Eh pastor, bakit ito? Nasira yung gawain dahil may nangyaring ganyan. Diyan. Pero pag nakita mo sa dulo, ang Diyos pa rin ang namamayani. Ilang taong nang-uusig si Apostol Pablo? Hindi natin alam. Hindi taon yan, mga kapatid. Ilang buwan lang yan. Na talagang naging very severe yung pag-uusig. At parang, pwede na tayong ulit, Panginoon, gumawa kayo ng paraan, mamatay naman yung Saulo na yan. Pero hindi. Hinayaan lang nila yung pagsubok na yon. They adjusted, and by the leading of the Spirit, nakalat sila, nangaral pa rin sila. Pagdating nung katapusan nung chapter na yan, yung taga-usig kasama na nila. Purihin ang Panginoon. Now, bago tayo pumunta sa susunod, sa verse 32 kasi ay tungkol kay Pedro. Nais ko magbigay ng comment tungkol kay Bernabe at saka kay Pablo. Mababanggit natin sa bandaron, no, pagkatapos nitong ilang mga pangyayari tungkol kay Pedro po, no, chapter 9, 10 and 11. Mga nangyari diyan at 12. Mula verse 13, makikita natin dito yung relationship ng dalawa, ni Bernabe at saka ni Saulo. Alam nyo ba dati, sino ang mas kinikilala? Si Bernabe. Kasi siya yung original eh. At alam nyo, kung malalaman mo kung sino yung mahalaga, siya yung unang binabanggit. Pumunta tayo sa Gawa, chapter 13. Sandali lang po ha, may mga tumatawag. Sandali lang po, sagutin ko lang para wag na tumawak. Dex, nagtuturo ako. Wait. Don't call. Yan. Chapter 13 ng Gawa. Makikita nyo rito. Verse 4. Ano nabanggit dyan? Kaya pumunta sina Bernabe at Saulo. Dito, chapter 12. Chapter 12 tayo, atras tayo. Verse 25. Mapupuntahan din natin ito sa inaharap eh. Meron lang akong gusto ipakita sa inyo. Gawa, chapter 12, verse 25. Basahin natin. Samantala, bumalik sina Bernabe at Saulo. Laging ano? Laging may preeminent, laging una, no, may seniority. Senior muna si Bernabe. Tapos chapter 13 verse 1. Doon sa Antioch ay may mga propeta at mga tagapagturo na miyembro ng iglesia, sila'y sina sino po? Kung may Bible kayo diyan, Gawa 13 verse 1, Bernabe, number 1, Simeon,
na tinatawag na Negro, Lucius na taga Sirene, Manaen na kababata ni Gobernador Herodes, at si, ay siya nga pala, kasama rin nga pala si ano, si Saulo nga pala. Nasa dulo-dulo lang siya. Verse 3. Pagkatapos nilang mag-ayuno at manalangin, pinatungan nila sina Bernabe at Saulo. Verse 2. Habang sumasamba sila sa Panginoon at nag-aayuno, sinabi ng banal na espiritu sa kanila, italaga ninyo para sa akin sina Bernabe at Saulo. O, siguro naman, sapat na patunay na yan na nung panahon na yon, si Bernabe ang mas angat ang status kaysa kay Saulo. Pero alam nyo kung ano nangyari dyan? Unti-unting nawala sa eksena si Bernabe. Bandang huli, nag-away pa sila hanggang sa nagpasya sila. Maghiwalay na lang tayo. O sige, sama mo na yan si John Mark. Ayoko na dyan. Ako naman kay Silas. Maghiwalay na tayo. Isang issue pa yon, no? Pagdating po natin doon. But my point is this. Kailangan natin sa church ng mga tao na nagbi-build up ng mga kapatiran, nagbi-build up ng mga kamanggagawa, at pagka nakita nila na umaangat, hinahayaan nila. Yung bang pwede kang gamitin ng Diyos para iangat yung iba? Para i-build up yung iba? Madalas ang gusto natin, gamitin yung iba para maiangat tayo. Si Bernabe ay ginamit ng Panginoon sa panahon na itong si Pablo ay medyo shaky yung kanyang reputation, na hindi kilala. Si Bernabe ang sumalo, ginamit again, no, I'm very careful to say, ginamit siya ng Panginoon. Hindi niya ito ginagawa sa sarili niyang kaisipan. Ginamit siya ng Panginoon. Kailangan natin ang mga tao na papayag na gamitin ng Panginoon na taga-build up doon sa mga anointed people na gustong gamitin ng Diyos. Mga pastor, tinitiyak ko meron dyan sa church ninyo na mga anointed ng Panginoon na gusto niya rin gamitin. At minsan may mga pastor na nakakahadlang. Sinusuppress nila. Ayaw maangatan. O kaya may mga pastor na hindi nare-recognize yung tawag ng Panginoon doon sa kanyang nasasakupan. Huwag nawang mangyari ang dalangin ko sa Panginoon, dumami ang magkaroon sa atin ng kagaya ng ministeryo ni Bernabe na magiging laan na ipagtanggol, that would discern kung sino yung gustong gamitin ng Panginoon at papayag siya. Sa umpisa, siya muna, bandang huli, wala na siya, eto ng isa. Yun lang ang prayer ko. Pumutol po muna tayo rito. Dito muna tayo tumigil. Itutuloy natin next week. Tatapusin natin yung chapter 9, chapter 10, at chapter 11. Kasi magkakasama po lahat yan eh. No? Ilalump ko ng mabilis na discussion yung mga pangyayari po yan kay Apostol Pedro. Kung meron kayong tanong, pwede po kayong magtanong. Ito pong lesson natin na ito ng Acts, hindi po ito naka-public. Kaya kahit i-share nyo ito, hindi ito mapapanood ng mga hindi ko friends. At hindi dahil sa gusto kong madamot, ano po. Pero hindi ko muna ipa-public, sa atin lang muna. At kung meron kayong kaibigan na gustong makapanood rin ito, i-invite niya na lang po ako na maging friend. I-add niya na lang po ako. I-accept ko naman. Kasi nagkakaroon po ako ng prayer para dun sa mga manggagawa rito sa Taiwan, mga kapatiran dito, na magkaroon kami ng Bible school on the air. Meron na ako natapos na series dito sa mga na nasa video na tungkol sa The Lord's Prayer, Prayer of Hannah, tungkol sa the whole book of Ephesians po. Meron na po. Nasa Facebook ni Joel. Buong aklat na Epeso po. At from verse to verse po yon, natapos po talaga yon. Ginagawa rin every 5:30 yon dati.
isang buwan po yata yon, 31 days ng Ephesians. Nakatapos na rin po ng Philippians at nagpe-pray ako kung loobi ng Panginoon ay pipili pa ako ng isang aklat na tatapusin, tapos gagawing isang module yon, module 1, at ipapaaral ko sa lahat ng mga nais ditong mag-aral dito sa Taiwan. At gagawa kami ng examination, ano, kagaya ng ginagawa rito sa aklat ng gawa. At yun na yung magiging panuntunan para sila ay lubusang magamit sa paghahayag ng salita ng Diyos. Hindi sa pag-share, hindi sa evangelism, kundi pumuwesto sa leadership na darating ang panahon, sila naman yung magtuturo ng iba. Kaya hindi pa po ako masyadong nagpa-public. No, wala pa akong leading na i-public yung aklat ng mga gawa. Kaya kung may gusto, sabihin nyo na lang po, i-add po ako. Maraming salamat po sa inyo. Pagpalain kayo ng Panginoon. Rick, si CJ Alano. Actually, hindi ko siya kilala. Pero God bless sa iyo, kapatid. Pastor Alan, tsaka si Cheng, God bless po. O, tulog ka na, Mima. Jasper, God bless sa iyo. Sister Jana V, God bless po. Joanne Santiago. Sino man yon? My brother, David Alberson. God bless po. Ma'am Cecil, Ramir, Vine, Sir Merly, Irene, God bless sa'yo. Darlene Manuel. Vel! Hi, Vel! Si Pastor Luis, the birthday pastor. Praise God. Mayo sila sa Pangasinan. Praise the Lord. Hallelujah. Sige po, sasama namin yan sa pananalangin, mga tarem at sa Bayambang. God bless po sa inyo. Lalo pa tayong magtumulin sa hangganan ng binigay ng Panginoon sa atin. Pagdating natin sa langit, masaya tayo. Marami tayong pasalubong sa Panginoon. Pastora Ina, Alan, Fabros, Lorraine, the best is yet to come, Lorraine. Si Erson. Erson, ayan si ano, oh. Chris. Yun, ang kanya asawa. Oli, mga minsay, handa na. Mark Lester. Sino ba yung Mark Lester? Brother Arnel, yung asawa ni Bina. At yung iba pa po sa inyo, Leslie, Darna. Lobby ng Panginoon, malapit na ako dyan sa, ano, sa Korea. Aimee, Sister May. Sa Malaysia yan, si Sister May. Rafael, papunta na kami dyan sa, ano, sa Anan. Sister Merly, si Suset, pinakamayamang pastora sa Doropate. Si Pastora Suset, God bless po sa inyo. Pagpalain kayo ng Panginoon. Tayo manalangin. Palagi niyo po kami ipag-pray yung camp na mangyayari rito sa Friday. Palagi niyo po kami ipag-pray. Tang prayer din namin ay para sa inyo, Lord, na i-bless niyo ang bawat isa sa amin. Kayo po ang patuloy na gumamit sa inyong mga lingkod. You have provided us everything that we need, O Lord. Ang kailangan lang namin pala talaga ay ikilos ayon sa gabay ninyo sa amin. Help us to hear your word. Ma-realize namin, this is not our work. This is your work delegated unto us. And you have given us your delegated power. Hallelujah. Salamat po sa inyo, O Diyos. Pinupuri namin kayo. Wala kaming pagmamayaring ano paman. Lahat ay sa inyo. Buhay namin sa inyo. We give you all the glory. In Jesus' name. Amen. God bless po. Si Mai, matematiko, God bless sa inyo. Oh, bumati naman kayo dyan, dali. Oh, God bless po. Pagpalain. Kita po tayo yung iba sa inyo sa devotion bukas ng 5:30. Sige po.